Asahan na raw ang paglago ng business tourism sa Clark Freeport, Pampanga matapos nagdaan ng Clark Development Corporation at ng South Korea-based Luxia Corporation ang kasunduang nagkakahalaga ng 4.4 billion pesos para sa Premium Mixed-Use Development Project. Nilagdaan ang kasunduan sa Clark Visitor Center nitong March 24. Ilalaan ang 20,000 square meter na lote sa Creekside Road para sa pagtatayo ng high-end development na magtatampok ng hotel at serviced apartments. Ayon kay CDC President and CEO Attorney Agnes VST Divanadera, ang proyekto ay sumasalamin sa mas pinaigting na ugnayang pang-ekonomiya ng Pilipinas sa South Korea, kasunod ng bilateral agreement sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at South Korean President Lee Jae-myung noong March 4. Isa raw ito sa mga proyektong magpapakita ng matibay na kooperasyon ng dalawang bansa pagdating sa kalakalan at pamumuhunan. Bahagi ang proyekto ng pagpapalakas sa meetings, incentives, conferences and exhibitions o MICE economy ng Clark na layong makahikayat ng mas maraming international conferences, negosyo at turista sa Freeport. Ang Luxia Corporation ay subsidiary ng Luxia Holdings Incorporated, isang developer sa Seoul na nakilala sa high-end properties. Dumalo sa ceremonial signing sina Luxia CEO Chae Ji-won, Managing Director Kim Moon-hyun at J Partners and Architects Director Paul Bay. Ayon kay Bay, ang naturang development ay magdadala ng specialty at excellence ng high-end residences sa Clark. Tulay daw ito para umangat ang Freeport sa mataas na antas ng development. Magsisilbi rin daw itong catalyst sa pag-unlad ng Clark sa pamamagitan ng premium hotels, high-end residences, hospitality services at retail spaces. Sa kabuuan, inaasahang magbubukas ang proyekto ng mas maraming oportunidad sa trabaho at negosyo habang pinatitibay ang posisyon ng Clark bilang isa sa pangunahing sentro ng turismo at pamumuhunan sa bansa. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.